Buksan natin ang salita ng Diyos, John chapter 15. I would like to share with you this afternoon the 4 vital blessings when we abide in Christ. Pag tayo ay nag-abide, nagtilnaed, kiniapo tayo sa Kristo, anyada digiti blessings, ano ang mga pagpapala na ito ay sadyang napakagandang pagpapala sa buhay ng bawat isa sa mga anak ng Diyos na mag-abide. John chapter 15, at basahin ko from verse number 1 down to verse number 5. John 15, 1 to 5. The Bible says, I am the true vine, and my Father is the husbandman. Every branch in me that beareth not fruit, he taketh away. And every branch that beareth fruit, he purgeth it, that it may bring forth more fruit. Now ye are clean through the word which I have spoken unto you. Abide in me, and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself, except it abide in the vine, no more can ye, except ye abide in me. I am the vine, ye are the branches. He that abideth in me, and I in him, the same bringeth forth much fruit. For without me, ye can do nothing. Manalangin tayo. Dakilang Diyos, salamat po sa message ng awit na aming narinig. Salamat din po sa aming leksyon ngayong hapon. The 4 vital blessings when we abide in Christ. Pagkalooban mo kami ng understanding sa iyong salita, give utterance to your servant. In Christ's name we pray. Amen and amen. You may be seated. Pag tinanggap natin si Kristo bilang ating sariling tagapagligtas, tayo ay una sa lahat naging sons of God. Naging anak iti Diyos. Sons of God. Number 2, tayo ay naging servants of God. Adipen iti Diyos. Number 3, tayo ay naging saints of God. Sa santos iti Apo. Akala natin ang saints yung mga namatay na. Dahil sa ating kalendaryo may All Saints Day. Pero sa Biblia, ti sa santo, ket dagiti imawat kini Apo Jesus. Those whose sins have been washed by the blood of the Lamb. Number 4, so naging sons of God tayo, naging servants of God, saints. Number 4, tayo ay naging stewards. Stewards, katiwala, tagapamahala. God is the owner, He is the source, at lahat ng meron tayo ay tinatawag na stewardship. Impatalek laeng iti Apo. Not only that, panglima, tayo ay naging soldiers of Christ. Iyon yung binabanggit ni Sister Glyza kanina, na isuda nga agasawa, ay may plano sila na mag-join sa military ng Pilipinas. Pero ngayon, ay enlisted sila sa military ng Panginoon. We are soldiers of Christ. We wage war against right and wrong, against truth and error, against good and evil. At tayo ay nasa panig ng Diyos. There's a royal banner given for display. We are marching on. Jesus Christ is our commander-in-chief. Amen? So yan. Naging sons of God tayo, servants of God, saints, stewards, soldiers. Meron pa. Tayo ay ibinilang ngayon na strangers. Strangers, estranghero. Agdaldalyasat nga estranghero. Pilgrims, agdaldalyasat. Estranghero, ano tayo Ilocano, estranghero tayan? Ganggan naet, iti dayti rabaw, iti daga. Ibig sabihin, we are not here to stay. We are just strangers and pilgrims in this world. Ngayon, looking into consideration, bilang sons of God, servants of God, saints ng Panginoon, stewards, soldiers, and strangers, nais kong ibahagi sa inyo ang 4 na pagpapala na ito ay pagkakaloob sa iyo when you abide in Christ. You will experience tremendous blessing in your life as a son of God, as a servant of God,
as a saint of God, as a steward of God, as a soldier of God, and as a stranger. Ito ay mga definition, posisyon at role ng Kristiyano sa mundong ito. 6 yan. Okay? Meron pa actually. Sowers pa tayo. Sowers at saka students. But, taking into consideration, when we abide in Christ, here are the 4 vital blessings. Ano ba ang ibig sabihin ng abide? Ang ibig sabihin ng abide is to remain in fellowship. To remain in fellowship. Okay? Na-mention kanina ni Sister Glyza, nung kami nag-abide, pag kami nag-a-abide sa Panginoon, ting kami pa nag-abide, iti apo, dagitoy, dagiti nasagrap mi nga pambendisyon. Actually, nabanggit niya yung ilan sa mga points na aking ibabahagi. So, going back to John chapter 15, when we abide, when we remain in fellowship with Christ, okay? Ano ba itong abide? Teka lang, i-define muna natin na remain in fellowship. How do I remain in fellowship with the Lord? Well, you remain in fellowship with the Lord through prayer. Prayer. Panagkarkararag. When you abide in fellowship with the Lord, when you exercise, pagka na-realize mo yung dependence mo sa Kanya, that you cannot do anything without Him. And for that reason, you always invite God into your life, into your activities, into your problems. You cast all your care upon Him. In all your walks, kakabsat, you always invite God. Of course, God is with you, but ibig sabihin, han nga dete, iset aside mo ti Apo, no diket you seek Him in your life. Birukam iti Apo, iti biyag mo. In your priorities, in your activities, in your problems, in your plans, you remain in fellowship with the Lord. And of course, maraming mga bagay na pwedeng ilayo tayo sa ating Panginoon. Mangyadayo, iti panaki-fellowship tayo, iti Apo. So, let us remain in fellowship with God. Amen? Let us remain in fellowship with God. Now, here are the 4 vital blessings that you will experience when you abide in Christ. Number 1, verse 2 and 3, basahin muna natin. Verses 2 and 3 of John chapter 15. Every branch in me that beareth not fruit, He taketh away. And every branch that beareth fruit, He purgeth it, that it may bring forth more fruit. Verse 3, now ye are clean through the word which I have spoken unto you. Every believer, every son of God, steward, soldier of the Lord Jesus Christ, lahat-lahat yan. When you abide in Christ, do you know what you experience in your life? Number 1, purging. What is purging? The word purging is related with a painful experience. Pastor, akala ko ba blessing? Bakit biglang painful experience ang ating pag-uusapan? Sapagkat ang purging, though it is a painful experience, but the result is much better than the original state of your spiritual life. Now, anong ibig sabihin ng purging? Purging means cleansing. Cleansing. Another word is pruning or cutting off. Panang prune, surat yung man DJ, ipan yung man DJ, definition di purging. Pruning or cleansing. Okay? Now, the picture in this chapter na ginamit ng ating Panginoon para maunawaan natin yung nais niyang ipabatid na mensahe na pag ikaw ay nag-abide sa Kanya, makakaranas ka ng purging, pruning, or cleansing, ay isang vineyard. Vineyard, kaubasan. Okay? Where grapes are grown. Tatakakabsat, pagka ang vineyard, maraming mga dahon, at pag season, oras na, panahon na ng pagbunga, tsempunan iti panagbunga, what the dresser, the vine dresser, or the husbandman will do is to cut off leaves. Okay? Triman na kakabsat. It's trimming. And that process is called pruning. Kaya nga may tinatawag na prune juice, cleansing yun eh. Kayo ba umiinom ng prune juice?
Yun ang purpose ng prune. Kaya tinawag na prune, yung bunga, prune juice, pag cleansing, Tito Adrian. Oo. So, yung process na ginagawa ng vine dresser, cutting off the leaves, na pag tinignan mo, pangit na dahil pinutulan natriman Kaya ang pangit tignan, di ngamin, kakabsat? Pero ito ay importante na proseso na kailangan gawin ng vine dresser upang yung vine ay magbunga ng marami. Kaya pala, balikan natin ang verse number 2. Tignan yung maigi ha. Every branch that beareth not fruit, He taketh away. Now, every branch that beareth fruit, kung merong magbubunga, anong gagawin niya? He purges it. Kailangan niyang triman ito. I-prune niya ito. Why? So that it may bring forth more fruit. Kung ikaw ay new believer, magtataka ka, bakit magmula nung ako ay nag-a-attend? Bakit magmula buhat nung ako'y nabautismuhan? Nung ako ay naging active sa gawain ng Diyos, ay para bagang dumami ang mga problema ko. Nagdatingan ang mga afflictions ko. Nagdatingan ang mga challenges sa aking buhay. Bilang isang Kristiyano ay kailangang maunawaan mo ito na alam ng Diyos ang nangyayari. Listen, the vine dresser is in charge of the vine. Our Father is in charge of us, and our duty is not to worry about the problems. Our duty is simply to abide in Christ. And as we continue to abide in Christ, ito na ngayon, purging. We begin to experience painful experiences, hurt experience. Masasaktan tayo sa mga problemang ito. Talagang mabigat at talagang it brings sorrow at times, it brings pain, misery, discouragement, kung ano-ano ang naisip natin. Minsan tatanungin natin ng Diyos, why Lord? Bakit Panginoon? Na hinahayaan mong mangyari ang mga ito sa akin. Habang tayo'y umiiyak, ang Diyos nararamdaman tayo, pero nakangiti. At para bagang sinasabi niya, don't worry, this is just a process. Later on, you will see why I allowed these things to happen. That is purging. And you know, it is true enough, sapagkat ang Diyos ay hindi pwedeng magsinungaling. Hindi niya kayang talikuran ang kanyang salita. True enough, after the purging is productivity. Makita mo yung quality life ng Christian life mo. Makita, you will be able to share a testimony that inspires and encourages and motivates other believers to trust and abide in Christ. Bakit po? Sapagkat yung buhay mo ay nagbunga ng marami. Alam nyo, na-mention ko this morning, yung ating church sa Hawaii, dumaan po yan ng purging. Matinding purging. You know, when the ministry was starting to bear fruit, talagang nagbubunga. Nakagagat ni Pastor John awan sa Pulem. Nag-soul winning siya sa bus. Kung saan magpunta, nag-iimbita ng mga prospect na magpunta at mag-attend sa ating service. Pero nagkaroon ng anniversary. Sabi nga ni Preacher Glenn, yun na, so far, the peak of the ministry. Parang peak of the ministry because it had the highest attendance. It has the biggest number of people attending the anniversary. Napakasaya, napakadami. Pero si Pastor John, tinitignan niya yung quality. Bunga bangat bunga, totoo nga bang bunga ito o artificial lang? Ito ba ay quality fruit o ito ay quantity lamang? Kaya't ginamit ni Pastor June ang salita ng Diyos upang i-purge ang church. Yung sinabi ng Panginoon, now ye are clean through the word which I have spoken unto you. Alam mo, makikita natin dyan, ang una na instrumento ng Diyos para linisin ka ay ang kanyang salita. Gagamitin niya ang kanyang lingkod, servant, pastor, preacher, to preach the word of God. Masasaktan tayo, pero yun po ay process of pruning. Yun na pala yung intention ng Diyos, yun na pala yung action ng Diyos to cleanse your life, to get rid of bad habits. You know, He rebukes and correction because yun na pala yung action ng Diyos to correct and cleanse your life. So nakita ni Pastor June, kaya sabi niya, ang dami ng attendance natin. Pero if you look at the giving, and cheerful giving is the spiritual thermometer of your love to Jesus Christ.
Bakit po ang pagbibigay kaloob ay thermometer ng pag-ibig mo sa Panginoon? Why? Because you can give without loving, but you cannot love without giving. You say you love God, where is your cheerful giving? Kaya tinignan niya yung record. Sabi niya, if I look at the attendance of the church, ito lang ang giving. It's not proportional. Bukang may mali. Hindi ito tama. Some people are not giving right to the Lord. So, Pastor Jun used the sword of the Spirit, the Word of God, and applied it to the church, and true enough, may mga nasaktan. Ganyan kasi ang purging. Masasaktan ka talaga. May mga nasaktan. At kagaya nga nung aking sinabi kaninang umaga, nga nakabalyo, no aprusam di tel-tel na, kaay-ayo na kakabsat. Saka mo no iturog na pa eh. Ngem no aprusam di lang na, kusayan na ka. At yun nga ang nangyari. May mga kapatid na umayaw, nasaktan sa preaching ng giving, sa pagtuturo ngayon ni Pastor Jun na dapat ganito at ganyan, kahit nag-alisan. Siyempre makikita mo yung church, ano nang nangyari? Kumbaga sa buhok, ang dami, biglang nawala, nalagas. Kumbaga sa ngipin, ilan na lang yung natira. Naging bungi na, mga kapatid. Yung attendance na dati, puno. Ngayon, mga kapatid, may mga spaces na. Hindi lang yon ang masakit pa. Ang masakit pa na karanasan ng ating church sawa, yung mga nag-alisan, maingay. Nagsasabi ng kung ano-anong mga negatibo tungkol kay Pastor Jun. At marami pa, hindi ko na kailangang banggitin yan, mga kapatid. Pero sinasabi ko lang, talagang masakit, Kuya Medi. Nasakit, Kuya Medi. Pero alam nyo, good riddance. Sapagkat kung ang dyablo, sa akalay niya sisirain niya ang gawain ng Panginoon, sabi ng Diyos, hindi. Nililinis ko lang. Ngayon, nag-celebrate ang HBBC Waipaho ng isang matagumpay, masaya at masiglang anibersaryo, ika-13 anniversary HBBC Waipaho. At nakita nyo naman, mga kapatid, ibang klase, glowing na glowing ang biyaya ng Panginoon. Growing ang mga believers, getting stronger, getting better. Bakit po? Resulta ng purging. Sa bawat Kristiyano, hindi pwedeng hindi dumaan sa purging, sa cleansing, sa pruning, ayon sa kamay ng ating Panginoon. It is a necessary prerequisite if God has to use us and God has to bless us in greater measures. Purging is very important. Kaya't alam mo, pag nag-abide ka sa Panginoon, automatically, andyan na ang purging. Kayong mga kapatid dyan sa Australia, kayong mga new believers, alalahanin nyo ang mensaheng ito. At paghandaan nyo na ang darating na mga problema, paghandaan nyo na ang mga darating na mga pagsubok upang kayo ay i-purge ng Panginoon. But the challenge is abide in Christ. Kaya, when you abide in Christ, yun palang mapapala mo. Painful experience. To people at face value, pag sinabi mo painful experience, ayoko na. Ayoko nang mag-abide sa Panginoon kung yun pala ang aking mapapala. But that is only one half of the story. If you look at the whole story, if you look at the big picture, purging is just one half of it because the other half is the latter shall be better than the former. Magiging blessed, mas maging kagamit-gamit ang ating buhay. Kaya mga kapatid, amen to the purging. Amen? Amen sa purging ng Panginoon. Pangalawa, ang pangalawang pagpapala, the second blessing, when we abide in Christ, basahin natin ang verse number 4 and 5. Verse number 4, abide in me, manatili kayo sa akin, remain in fellowship. Huwag kayong lumayo, huwag kayong mag-backslide, huwag kayong manlamig. And I in you, as the branch cannot bear fruit of itself. Totoo nga naman, practically. Hindi pwedeng magbunga yung branch na wala doon sa kanyang vine, except it abide in the vine. No more can ye except ye abide in me. You cannot produce without my power. You cannot bring result without me, God is saying. Kaya alam nyo, sa pang-araw-araw, helpless tayo, weaklings tayo. Pero if we abide in Christ, number 2, we experience the tremendous power of Christ infused in our lives.
the tremendous power of Christ infused in our lives. Deti bilag ti Apo, isut agbalin kakabsat nga igam tayo. Amen? What a blessing. Verse number 5. May I continue to read verse number 5. I am the vine, ye are the branches. He that abideth in me, and I in him, the same branch bringeth forth much fruit. For without me, ye can do nothing. Araw-araw, bilang isang son of God, bilang isang saint, siyempre son, kasama na daughter, okay? It's just generalized. Saint, steward, servant, as a soldier, as a stranger, as a sower of God's word. Yan tayo sa mundong ito. Saan tayo kukuha ng lakas? Saan manggagaling ang ating kapangyarihan? Saan magmumula ang ating might to face this life, to make a difference for the Lord Jesus Christ, to produce results, to make things happen? Saan manggagaling? Sa ating Panginoon. And how can we experience the power of God when we abide in Him? Alam nyo, isang bagay ang dapat maipasagupsup kada tayo, dito nga point kakabsat. Masapol nga kanayon nga si bibigbig tayo. DJ dependence tayo ken kuana. That we do not just rely on our own strength. We do not just rely on our own wisdom. We do not just rely on the promise of men, but we depend upon the Lord Jesus Christ. Agtalag tayo ken kuana. Amuyo recently, ito po ang ipinakita ng Panginoon sa akin, personally sa akin. The Lord has dealt with me in this aspect. The Lord made me realize, mga kapatid, na, as a young pastor, glory to God, marami nang ginawa ng Panginoon. But the Lord kept telling me and making me realize that, it is not my might, it is not my wisdom, it is not my knowledge. It is not my personality that makes the difference in the ministry. It is the power of God in my life. Aanhin mo ang kagwapuhan kung wala sa iyo ang anointing ng Panginoon. Aanhin mo ang talino. Aanhin mo ang anumang talento kung wala pala sa iyo ang kapangyarihan ng Diyos. Hindi ka awang magudilam nga naindaklan ti ministry no awang king ka iti anointing iti Apo. Alam nyo, naging reflection ko nitong week na ito, yung buhay ni Saulo. Si Saul, king, matangkad, makisig, pogi. Talagang kitang-kita mo yung qualities ng isang hari. He was the first king in Israel. Pero dahil sa isang kasalanan kanyang nagawa, inalis ng Diyos yung anointing sa kanyang buhay. Pinilit pa rin niyang umupo sa trono. Pinilit pa rin niya ang maghari. Pinilit pa rin niyang mag-utos. Pero wala na siya, weak na. Awanan ti igam na, awan bilag na, awan ingel na, awan pigsan kakabsat. Weak na ang nation. Bakit? Wala na po ang anointing ng Diyos sa kanya. Until the men anointed by God rose to the ranks, David stood up. And again, the nation was blessed by the Lord. Kita mo, useless lahat yan kung wala sa iyo ang power ng Panginoon. Kaya sa ministry, not by might nor by power, but by my spirit, saith the Lord. Kaya bilang sons of God, bilang mga stewards na pinagkatiwalaan ng Diyos, bilang mga lingkod, tayo lahat naglilingkod sa Panginoon, servant, bilang mga strangers and pilgrims of this world, bilang sowers of the word, bilang soldiers of the cross of the Lord Jesus Christ, kailangan natin ang anointing ng Diyos sa ating buhay, ng kapangyarihan ng Panginoon, nga isut mang paingal, tibiyag tayo, tapno agbalin tayo nga nabunga, iti kasasaad tayo nga kas anak kan Kristiyano iti Apo. And that is the vital blessing when you abide in Christ. Alam mo, pagkaminsan, kung tayo ay pinagpapala, nakakalimot tayo as if hindi na natin kailangan. Pagkaminsan, dahil ang buhay sumasagana, gumaganda, ang mga pangyayari para bagang sang-ayon sa ating mga kagustuhan. Alam nyo ang nagiging resulta pagkaminsan. And God forbid, it will continue to happen. Lumalamig ang prayer life natin. Hindi na tayo nagbabasa ng Biblia na kailangan dapat ginagawa natin. Hindi na tayo masyadong intense sa ating pag-a-attend ng church.
Hindi na tayo ganun ka-fiery, ka-fervent sa ating prayer, sa ating pag-attend, pakikinig ng salita ng Panginoon. Bakit? Sapagkat we felt life is well. Life is okay. Bakit? Sapagkat gumaganda ang sitwasyon. But you know, the Lord will do? He will use His servant to rebuke us. He will use situations to make us realize na kung wala siya, wala tayong magagawa. Na kahit meron na ang lahat ng ito, helpless pa rin tayo kung hindi dahil sa kamay at kapangyarihan ng Panginoon sa ating buhay. Praise God for that. Amen! Ituloy natin next time. Sayang naman mga kapatid. Tatapusin ko ba? Next time na, para meron kayong aabangan. Napagaganda po. So 2 pa lang yung akin na ibahagi sa inyo. Vital blessings when we abide in Christ. Number 1, purging. Number 2, the power of God. Amen! Panginoon, salamat po sa hapon na ito. Salamat sa mensahe na aming narinig. Salamat sa mga testimony patutuo ng mga kapatiran sa inyong ginawa sa kanilang buhay. Salamat sa mga awit that had brought comfort, encouragement, cheer to our souls to keep on going. But what is most important in this service, Lord, ang mensaheng ito, na muli napaalalahanan kami that God, these are vital experiences and blessings we do not want to miss as your sons, as your stewards, as soldiers of the cross, as servants of the Lord Jesus Christ, as strangers, as sowers of the gospel. Ito po ang mga pagpapala na hindi dapat mawala sa amin, Panginoon. Nakita namin ang purging. It's a painful experience. Parang kung sa iba, iniisip nila, kung yan pala ang blessing when we abide in Christ, ayoko nang mag-abide kay Kristo. Pero nakita namin, purging is one half of the story because the purging determines, Lord, the productivity of our life. Kaya't ang aming Ama, salamat Ama, na Ikaw, pinipurge mo kami through your word. Ginagamit mo nakasangkapan ng inyong mga lingkod, pastors and preachers, to preach the word of God, to rebuke, correct, reprove, and cleanse us, O God. Ginagamit mo ang mga sitwasyon to make us realize para ikat yung mga bagay na hindi sang-ayon sa iyong kalooban. Thank you, Lord, that when we abide in you, we have the power. We have the strength. Adan kam ti ingal igam, the anointing of the Holy Spirit to make a difference in this world. Panginoon, hindi ko po tinapos ito. Dahil po, next time, nais kong ipagpatuloy. Kwamti Gloria Gandayaw. In Christ's name we pray. Everyone says, Amen and Amen.